welcome to my channel. Nandito po kami ngayon sa Palasyan. Hello ladies and gentlemen. Makatudtod din man nagparpa-repair kami. Ayan. Ito ang mga team. Ayan, tignan natin yung mga nandun. Nandun sa ano. Ayan. Nandun sila mga sir. Tapos tignan natin yung nagre-repair. Ayan. Oh! Boss! Say guys! Mano ka na? Ayan. Pa-repair kami dito sa Palasyan. Ibiyahim latan Ayan. Nandito tayo sa Palasyan. Ayan, Palasyan area naman tayo ngayon. Ito ang aming barangay. Barangay Palasyan San Agustin Isabela. Ayan. Ayan. On progress na. Yun, ayun yung repair. Ayan, madamati repair pa lang. Ayan. Ito ang mga pangmalakasan. Hello sir. Sir, how are you? Takot ko man eh. On mabalay. On mabalay, subyanan. Ha? Subyanan da ka no? Talaga mo pag gitingkat, di kalmang kumapay, takon kapit mo ba? May isa lang. Sektarya na ito. Ako ka na? Ganun dahil. Isa lang tayo ito. Mabit, dala dahil ka. Buka ba no siya? Hello.